I can't forget the day we met. Your eyes so blue, me piercing through. I can't. Ang tanghali po mga katatay. Tatay daw. Kumusta na po kayo dyan? Mga nanay, kumusta po? Mga viewers, mga subscriber, hello, magandang tanghali po sa inyo. Salamat po sa inyong pag-subscribe at sa mga magsusubscribe pa lamang po, maraming salamat po sa inyo. So ngayon po, imumukbang po namin yung inihaw na bango sa tilapia. Tapos ito, gumawa uli ako ng sabaw, yung magluluto po kasi ako mamaya ng kaldereta pang ulam nila bukas. So yung sabaw nung yung pinaglagaan ng paa ng manok, ito na naman siya, ginawa ko na namang sabaw ko. Tapos mayroong sobrang kunting yung pinalaman dito. Ito na, pinagsama-sama ko dito. Saka yung celery, ayan o. Yan. Tapos ayan, ano ito dali? Mango gelatin with sagu. Ginawa ko yan ng birthday niya. Ngayon lang namin kakainin. Tapos ito may sausawan. Kanya-kanya kaming sausawan. Sausawan sila. Kasi maanghang yun sa amin. Basta yung kanin. Pray na, Matthew. Pray muna tayo. Pikit. Maganto ka. Pray ka na, darling. Lord Jesus, Yes, maraming salamat po sa lahat ng biyayang pinagkaloob niyo sa amin. Naway patuloy niyo pong iingatan at gagabayan ang naghahanap buhay po para sa amin. In Jesus' name, amen. Kainan na si Mama. So ito po para hindi masyadong malapot, nilagyan ko ng tubig. Teka, lalagyan ka Sinabawan tanani. Mama. Ito, ito. So ito, lalagyan ko ba yung Thank you, Lord. Ito, Thank you sa isang buong tilapia. dito. Yun. Joke lang, kalahati lang. So ito po, mamaya ang na tinimpla sa ko iba. po dito, sibuyas, celery, paminta, asin, tapos kunting magic sarap, saka suka. Mama yung juice niya daw, ma. Okay. Tatapon. Ito na, Ay, wala pa. Dito lang kakatayin na kay natin Mami. tong Dito lang kay Mami, bangus. Wow, init. Dito kay Mami, Ayan din kay Init. Mami. Aray. Asan yung cocktail? Bakit? Ilapit nyo kasi sa kanya. Nako. Kutsara Kain na. Yung gunting Para ka. kang bulag Tigilan na kasi. Bulag na to. Mama, sino mo? Wala naman kaming Feel na ginagawa. feel yun. Kumain na. Yan. Okay. Tanggalan. Ate first. Ay, nagagalit na sa akin. Galit tong Baw, katapang. Tapang ng Wow. tao. Ang liit-liit. Toto yan. Ano ka sa Ano bata kasi kaya asarin? ako? Ayan o, opo. Sarap. Opo, mainit pa ka yan. ba yan? Mainit daw, di ba init ba? Ipan mo. Para malaman Papa mo. nga daw. Papa, nini, papa. Opo, mainit pa yan. Dali lang. Tinatanong niya nga. Mainit pa yan. Tipan mo. May kasama tayong Willy Garden. Ayan, umusok pa. Thank you, Papa. Nini, papa ko. No. Ma. Nini, papa. Ano gusto? Yes. Kamatis? Kumakain ka ba kamatis? Makain niya na. Aray. Yung kamatis, huwag nyo tapon na. Bigay nyo sa akin. Tawa? Papa. Yung matinik pa yan. Akin na yung kamatis. Tayo na lahat. Kanin. Nini. Ano mo kanin? Minit daw, mainit. Doon na yung pa ni Mami yan. Wala na ulit. Don't talk muna. Naman ng usap-usap dali. Kain po tayo. Sige. Sa bahay Ano, okay ba nyo. yung timpla? Sarap. Okay daw ba? Sabi ni Papa. Okay. Gusto mo fish? Sandali lang. Tanggalan natin ang Ito, tinik. fish, oh. Ito. Yan, dami na yan. Ayaw niya na sa akin. Ito, sarap na tilapia. Hindi yan dumi.
Hindi yan dumi. Inihaw kasi yan eh. Opo, inihaw yan. Kaya ganyan. Hindi yan madumi. Oh. Baka, hindi pusa. Ah, may tinik. Ay, sus. Trust the Lord. Sabi ko, baka yung siya, At ang ulam mamaya. Ha? Kain ka na. Sarain mo. Hipan mo bago may subo. Ang sarap ng sabaw ni Papa, inihaw na may pagkapaan ng manok. Mainit? Hindi na. Di pupunta mga classmates mo? Gawa kayo, ha? Hindi Ano naman? Ano lang yan, basta dito sila nakikita ko. Patingin niya kung Hindi nikas naman pa. kayo gumagawa eh. Hindi nga. Ay, gumagawa kami. Hindi na. Tapos, ano na. Hindi sa na, kaya mo na yan. dinidilit. O, di mamaya. Mamaya mas Parang subo. pinag-practice din. Ano ba gagawin niyo doon? Basta. Masama na natin yung fish para lumamig. Bukas ng Shout out. Shout out na daling. Nga? Mag-shout out ka. Mamaya, wag naman tayo mag-usap. Ano yung baso natin daan na? Ay, hindi pala pwede kausapin si Jajay. Kain po tayo mga katatay, mga nanay, Ate, kuya. viewers, mga subscriber. Gusto ko tinapay. nanay, tatay. RJ oh. Gusto mo taba? Ano yung kape? Gusto mo taba, Jai? Ayaw. Ayaw ko. Di ako lang. Tuyo ko na. Ate, ikaw ayaw na. Ah, gusto mo taba? Aray, init. Mama ikaw. Dali ayaw mo. Mama ikaw. Ah, ito, taba, oh. May tinik pa? Galing nga. Mang ka na sa baho, Pare, Mayanda si wala na ate. kanin eh. Nagbabalag si ate ng nakaano eh. Shout out po sa mga taga-simbahan, mga kasama namin. Tama. Sabaw? Hindi na, malamig na yan. Naman mo nga. Kaya nakainin mo na. Uy, tapos ko yung kanin. Ang dami nun ah. Hindi ko O sa diba, hindi mo namamalayan. Yeah. Hindi ka nagbaon ng kanin. Hindi na, oh. Kainin mo na. Kaya pa nga. Ang dami kasi. Ayaw yun ni RJ. Mama, ang sakit ng ganito. Shout out po sa mga titisyo, lahat po kayo. Ulcer. Ito talaga siya na ng ano. Meron pa nga eh. Tapos di ko pa naubos yung ano ko, sopas. Kainin nyo yung ulam nyo. Papas? Bakit? Di ba di ko naubos? Oo nga. Ha? Tinik? Lapin ng tinik, no? Galing. May humingi pa sa baon mo. Ha? Tete. Kainin mo. Shout out, Ate Ann, JR, Iding, 4. Yung tipid yung tatlo sa ulam ah. Grabe. Nakakalahati ka na. Paborito ko talagang tilapia. Kaya nga sabi kanina ni Oh. Papa, lugi kami ah. Tatlo kami, tapos ikaw lang isa. Tama. Ha? Opo. Kain ka na. Naku na. Hi. Kasi nababawasan ng ulam pa. Daling ang hindi kumain, hindi bibigyan yun. Oh, ala. Yes. Hindi ka daw bibigyan ni Mama. Kain na. Bibigyan ko na lang yung kay Carson. Kabaw. Shout out kay Nanin, Ma. bilis, nanin. Nga. Mama, tapos na oh. Pero mamaya pa ako kakain nun, sabay-sabay tayo. Oo.
Bilis, bilis. Kaya maubos mo yung kanin mo. Opo. Mama Lucy, Mama Bilin. Ano nga? Di ba kalahati lang yun? Di ba ate, ayaw niya maniwala. Ito Dani. Puro juice yung inuubos, hindi yung Gawin kanin. Oh, wag na bibigyan niya na. Tama na to ha, ano naman mamaya ah. Chichi. Kailangan to. Linlin. Nanin naman. Oh, magnanin ka na. Mamaya lalagyan ko yan yun. Opo. Ubus Gusto mo daw, ba nun? ubus. Gusto mo ba nun, lalab? Anong sagot? Opo. Very good. Galing ah. Alin. Fish? Hmm? Gusto mo pa fish? Ipit nyo Ito tatlo natin ah. na. Huwag ka kukuha dyan, matinik ka. Ubos ni Chamame. Sarap talaga tilapia. The best talaga para sa akin. Ah. Kain na nanin. Nanin? Opo. Tingnan mo nga, baka may tinik ulit. Tama lang yung timplada ni Papa kasi ano, hindi maayat. Wala nang tinik. Suso. Mama! Pa! Hmm. may bulag tayong kasama ah. Bulag ka ba? Introducing Matmat Bulag. Hi daw. Hi! Sino-shoutout mo, bebe? Shout out, Shema, Lanlet, Oliver, Tunit, Tempon, Lola daw. Shema, Lula. Bakit? Wala naman dugo. Dugo, wala naman. Wala ah. Okay. Wala naman. Wala lang ni Mami. Hindi. Kasi huwag kang maglalakad, tirik na tirik yung araw ha. Nagpalibre nga ako ng pamasahe. Akala mo, hindi ka masusok. Sa ano? Driver. Para mo yun. Dugo? Wala akong dalang pera. Naiwan yung baon niya. Dugo? Akala ko wala naman Yeah. titirang kanin. Nabusin nyo na yung kanin. Ako ayoko na. Hindi. Natin na kayo ni Papa. Shout out po sa mga vlogger na sumusuporta sa amin. Salamat po sa inyong lahat. Is daw. Thank you, Papa. Yung ka, Papa. Thank you, Papa. Pakakain mo kay Papa yung tira mo, oh. Sayang. Ano, ayun, wala na. Hindi ko na nga nabigyan si Wawa eh. Ayun, ang kanya, lalagyan natin yung... Ayaw nyo na, Jai? It's a miracle. Wala na. Wala na nga. Yelo na nga lang, oh. Kulit mo, ha. Sa'yo, Wawa. Oo, meron daw. Lamig? Wala na. Wala na nga. Lagyan mo sa gilid mo. Jai. Akin na yung kasandok na. Nani? Huwag mo kamayin. Akin na yun. Mama, Hindi ka pa nga Papa. tapos kumain eh. Bad, ang dami mong pangkanin, oh. Baso. Kulit. Ah, Yun. kalak. Po, nakikita mo ako? Ay, hindi ka na pala bulag. Wow. Wow, ang sarap. Wow. Gawa kong coffee jelly. Ay, coffee jelly. Mango gelatin. May fresh na mangga po to. Tapos, ano ba yun, nak? Ako first. Sago. With many sagu. Anong sago? Sagu. Yan ang mga social sagu. Yung nung college kami, yan yung ano namin, milk Tawag. tea.
Milk tea namin nung araw, sagu. Ba't Paborito ginawa ko mo yun. din yung maliliit na kutsara? Hindi. Andyan o. No? Sa tabi mo. Wow, ang sarap. Bigyan mo mamaya sila ate. Ano, sumangga o buo. O, sige. Ako nakukuha ng akin. Shout out po sa mga kagawad sa Mama, Giant pakuha nga po ng baso. Kagawad of them. Sarap. Bawal ba yung pinagkakapean natin? Bawal ba yung pinagkakapean? Bawal ba? Tabi mo muna kasi yan. Laglag. Tabi mo na doon. Dali ang sarap ng gawa ko. Hindi mo sarap yung sago. Siyempre nanigas na. Mama ko. Tapusin mo muna yung kanin mo. Shout out sa mga taga Northville 1B. Kumain muna. Para sa you. Edmond. True ba? Mamaya mo na punuin yan. Naapaw. Si Angge. Modelin. Abot Wala, yung kanin. Bibigyan ka ni mama ng ganito. Hindi. Oh. Ma. Sa isa. Ingin ng bunga mo. Maasim yung mangga. Papapusin mo na yung kanin. Shout out nga po pala sa mga nagbiminsahe sa simbahan namin. Ang gagaling nyo, the best. Lagyan mo na dyan kung ayaw mo na. Kainin ko yan. Marami ko may natututunan. Pinaka tumatak talaga sa isip ko yung kay Ujip eh. Ano po? Dati pagising ako, naiinis ako ng umaga. Pero ngayon, napakalaking blessing magising ka ng umaga. Tama. Walang papantay na pera pag gumising ka ng maaga. Bigyan kita ng 20 million. Pero hindi ka na magigising. Aanin mo yung 20 million. Matutulog na. Oo nga no. Oh, magpapakasawa ka. Hindi ako matutulog. O, sasayang ay gagastusin mo yung 20 million sa isang araw lang. Hindi po. Eh, hindi ka na magigising ka na bukasan. Oh, Hindi na matutulog. hindi magtulog. Tignan lang natin. Kasi gising ka na. Sarap. Ayan, sarap ng gawa Parang niya. ice candy naman. Mga may nangaagaw talaga dito eh. Ano ang sinagawa na? Mahina sila kumain. Sabi nga sa amin ni Rudy din kapon, tapos na kayo kumain? Oo. Mais yan. Kina. Second batch. Sarap. Sarap kasi may taba ng bangas eh. Hindi, wag mo tapon yan, kakainin ko yan. Lagay mo sa lagayan mo. Ngayon dyan. Ayaw yun ng gulaman. So, taba ng bangas. Ay, sago. Mama, mas masarap pag tunaw. No? Para kasi siyang ice candy. Saka pag ano. Second batch. Ako na. Dapat pinabot mo na lang yung sa video. Ano gusto mo ito na o... Bao. Parang sa pusa yan. Kainin mo yan, gulaman niya. Gulaman yan. Is daw. Ano sabihin kay mama? Thank you, mama. Ayaw ko, mama. Mami. Ako ayaw ko papa, gusto ko katatay. Tawag mo sa akin katatay.
Ala. Oo, malaglag ka. Ayoko na, hindi ko na kaya mag-sing. Ang ano lang talaga ng tiyan ko. Mabilis mabusog. Ako kaya ko yan ubusin. Bush. Isang linggo. Sarap mo sa iba ito. Ay, yung isa niyan, dali natin kila Papa Ibe sa birthday niya. Huwag ka na mag-quiz kasi matamis yan, oh. Dalhin ko na lang yung isa niyan. Sa birthday ni Papa Ibe. Ay, pilit mo talaga eh. Oh. Oh. Parang may kunyelo. Pag naubos na ito, gagawa ko mais kunyelo. Marunong ka pa. Lalaga mo lang ninyo. Tapos yelo. Ayaw mo. Ano na? Bakit? Puti ba? Hindi pwede doon. Dali. Daling? Yelo lang talaga kailangan doon. Puti, hindi pwede. Gulaman na. Sarap. Masarap to sa ano, yung Wow. tambog-tambog na gulay. Pag may nagtira, sabi mo sa rep. Kaya Oh, trespassing ka. Oh, ito sa'yo. kala ko ba ayaw mo na. Lalagay. Ay, Sino kasabay mo papunta dun, Jai? papunta? Oo, pag-practice mo. Busin mo yung kanin dyan. Nadayanin may langaw. Dad na. Tinatamad nga po ako. Ayoko na kasi umuwi ako eh. Kaso sayang naman yung service mo, di ba? Kasi nagugutom kasi ako. Ang sakit na ng tiyan ko kanina eh. Hindi dahil sa yatot na yan eh. Nakasaing na. Paano pagising ko? Si Papa nakikipaglaban na pala, di ba magsasaing na ako? 3:30 ako nagising eh. Nakipaglaban na pala si Papa. Okay lang yun. Nakipaglaban na pala si Papa sa ano. Ang kutsara oh. Nakipaglaban na pala si Ubos, Papa sa chamaming. daga. Hindi na lang. Maubos na. Try. Yung tama lang sinain ko. 2 takal. Sarap. May bigyan mo si Ate Rodeline nito. At si Ate Carol. Kaya mamamalimos lang po. Tama na to. Salin mo dito. Itira mo to daling para sa... Ayan na lang itira mo daling. Parang fine. Kaya lang oh. Yeah. Sarap mo. Pwede na to sa... Di ba sa 10 piso? 10? Oo. May sariwa tong mangga eh. Sarap. Hindi tama pala yung sinabi nila na ano. Pero kung may ano to, yung wag mo kamayin. Hindi naman daw yun, May. Oo nga, sorry. Tama na. May pwede pa sa natin sa ibang araw. Kaya hindi ako bumili ng putas kasi ito yung ginawa ko. Sabi ko para pag nag-vlog tayo. Huwag na ibalik yan ha. Sinubo na ni Mama ha. Thank you Lord sa biyaya. Ano, di pa tayo Everyday. magpapaalam? Palang ka na pa. Shout out sa mga gusto mag-subscribe. Parang awa nyo na. Trespassing yung kamay mo. Ay, oo nga, kala ko akin. Ubus mo na iyo eh. Sabi niya kalati lang daw, para daw mayroon pa siya mamaya. Hindi ko matiis. Pero, Ayaw ni Kuya? akin yan. Huwag bawal sa ito. Gulaman to ay sago. Bawal to sa bituka mo. Patikimin mo siya.
Hindi talaga nakikinig tong... Si Mot, siya mami. Ubos. Maraming salamat po mga katatay, mga viewers, subscriber, mananay. Salamat po sa inyong panonood. God bless. Bye-bye.